Hi mga kaaswang diaries! Ako po si Madam Venus. Kumusta ka na? Nakakain ka na ba ngayong araw na to? Baka hindi pa ha. Naku, kumain ka na. Or, better yet, pwede ka rin kumain habang nakikinig sa kwento natin ngayon. Maganda ang matutunghayan mo ngayong araw na ito. Ang nakakakilabot na kwento ang ipinadala sa atin ni Elise. Kaya kung ready ka na, abay maya-maya lang sisimulan na natin yan. Pero bago ang lahat, tuto ka na muna sa ating Aswang Diaries YouTube page. Don't forget to like, subscribe, and share na din po ang mga kwento natin para dumami pa tayong mga kaaswang diaries natin dito. And of course, pati na rin ang ating mga sister channels na Aswang Confessions, Aswang Diaries, Kwentong Takip Silim, Sitio Pangil, Sitio Bangungot, at Miss Amy, Aswang Love Stories. Kung gusto niyo naman ng love story na walang halong aswang, pwede rin po kayo dito sa Miss and Mr. Love Story. So, ang dami mong mga choices kaya subscribe na sa mga channels na yan at simulan na natin ang kwentong inyong mapakikinggan. Hi! Sorry na traffic ako. Anong nangyari? Bakit biglang gusto mong makipagkita? Elise, may nangyari eh. Katatanggap ko lang ng tawag mula sa pamilya ni Mr. Angeles. Wala na raw siya. Namatay siya ng isang araw. Ano? Ano raw ang kinamatay? Hindi raw nagising eh. Eh di ba nung mag-retire siya? Nangako tayo na kapag namatay siya, dadalaw tayo sa kanya't makikipaglibing. Yun na yung huling habilin niya sa akin bago siya umalis ng sa school. Nakausap ko na sina John, Martina at Joey. Nagkasundo kami na pupunta sa probinsya ni Sir. Ikaw? Sige, magpapaalam ako. Ilang araw ba tayo doon? Mga 3 to 4 days siguro. Maximum 5. Pero Elise, may iba pa tayong kasama. Sino? Si Soren. Meron na ba kayong nakilalang tao na masasabi niyang siya ang iyong the one that got away? Paano kung sa hindi inaasahang pagkakataon muli kayong magkita? Will you give it a chance or will you let it go for the second time? Dear Aswang Diaries and Madam Venus, alas 7 ng gabi ng Lunes nang simulan kong isulat ang kwentong ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Elise. Matagal ko na pong naririnig ang tungkol sa channel ninyo mula sa recommendation ng mga friends ko na avid listeners ninyo. Kaya nang sa wakas ay nakinig ako sa isa sa mga kwento nyo. Nag-enjoy ako sa napakinggan ko at doon ako naingganyong isalaysay ang sarili kong karanasan sa mga aswang at buhay pag-ibig ko. Simulan natin ang kwento noong araw na papunta kami sa probinsya ng dati naming professor at tinuring naming lahat na pangalawang ama. Kung saan muli kong nakita si Soren at muli kong naalala ang araw na nagpaalam kami sa isa't isa. Kailan ang flight mo? Bukas ng gabi. Mag-iingat ka doon ha? Ikaw rin. Galingan mo. Kailangan tuparin mo yung pangako mo sa akin na magiging summa cum laude ka. Pangako. Sorry kung kailangan kitang iwan. Sorry kung kailangan kong piliin sa ngayon ang pamilya ko. Naiintindihan ko. Mahal na mahal kita, Elise. Ikaw walang babaeng pinangarap kong makasama hanggang sa pagtanda ko. Sana kapag bumalik ako, sana pwede pa. Sana magkaroon ulit ako ng puwang sa buhay mo. Mahal na mahal din kita, Soren. Pwede ba kitang hintayin? Huwag. Ayoko mapagod ka dahil baka maghintay ka sa wala. Kung ako lang, gusto ko itang balikan. Pero hindi natin alam ang mangyayari. Ayokong maghintay ka. Pero yun pala'y wala kang hinihintay. Ayokong masaktan ka. Go on with your life. Kapag may lalaking dumating sa buhay mo na kaya kang mahalin at irespeto gaya ko, tanggapin mo siya. Gusto kitang pigilan. Gusto kong sabihin sa'yo na dito ka na lang. Pero alam kong hindi tama na maging selfish ako. Ipagdarasal ko. Kung iaadya ng Diyos, hihilingin ko sa Kanya na ibalik ka sa buhay ko. Ipagdarasal ko rin yun. Goodbye, Elise. Goodbye, Soren. Natigilan ako ng paglabas ko ng gate ay nakita kong naroon si Soren. Parang kahapon lang nung umalis siya. Makalipas ng mahabang panahon,
Hindi ko akalain na magkikita pa ulit kami. Nakasandal sa kotse niya habang naghihintay sa akin. Napalingon ako nang magsibabaan ng iba ko pang mga kaibigan. Hindi kami magkakabatch. Ang iba ay mas matanda pa sa amin pero lahat kami naging professor si Mr. Angeles at naging magkakaibigan dahil sa kanya. Bagya ulit akong natigilan nang magkatinginan kami ni Joey, Soren's best friend at ex-boyfriend ko. Hindi ko alam kung ngingiti ba siya o sisimangutan ako. Nabuksan ko na ang gate nang humabol sa akin si Lola Dina. Apo, liblib na baryo ang pupuntahan nyo. Mag-iingat ka doon, ha? Maging mapagmatsyag ka sa paligid. Opo, Lola. Kung may mapansin kayong kakaiba sa paligid nyo, alalahanin mo ang mga bilin ko sa iyo. Huwag aalisin ang kwintas. Palaging magdasal. Palaging magdala ng asin at bawang kahit saan pumunta. At ang langis, Ay, oo nga pala. Kapag kumulo ang langis, ibig sabihin, may aswang sa paligid. tama. Mag-iingat ka doon, ha? Opo, Lola. Aalis na po ako. Hintayin niyo ako, babalik din ako. Hi, Elise. Saan ako sasakay? Diyan na kay Soren. Puno na kami dito sa kotse ni Joey. Kaming dalawa lang? Oo, para makapag-catch up kayo. Hi, Elise. It's nice to see you again. Same here. Nang lumapit si Soren sa akin ay niyakap niya ako. Hindi ako tumanggi. Sa halip ay gumanti ako ng yakap at ngumiti. That familiar hug. Those familiar arms that give me warmth. Ang sarap sa pakiramdam na muli kong naramdaman yun. Ang panatag ng kalooban na huli kong naramdaman nung magkasama pa kami. Hindi ko alam kung gaano katagal kaming nagyakap, pero nang maghiwalay kami at tingnan ng isa't isa, marahan lang kaming natawa. Kumusta ka na? I'm okay. Ikaw? Ayos lang. Lalo kang gumanda nung mag-mature ka. Thank you. Ikaw rin. Tara na. Sa kotse na kayo maglambingan. May nasasaktan dito, oh. Tumahimik ka nga. Let's go! Mahaba pang biyahe natin. Sa mga unang oras ng biyahe ay medyo awkward pa kaming dalawa ni Soren. Mahabang panahon na rin ang lumipas. Marami nang nangyari sa personal na buhay namin. Meron kaming pakiramdam na kilala pa rin namin ang isa't isa. At the same time, para kaming nangangapa. Hindi namin alam ang sasabihin. Hindi namin alam kung saan magsisimula ang usapan. Kapag inanto ka, sabihin mo lang. Pwede kitang palitan dyan sa Manibela. Sure. Salamat sa offer. Walang anuman. Saan ka na nagtatrabaho? Sa family business namin. Alam mo na, panganay ako. Ikaw, bakasyon ka lang ba dito? Kailan ka pa dumating? 2 months ago. I'm back for good. Masayang tumira sa Amerika pero iba pa rin ang Pilipinas. So, saan ka nagtatrabaho rito? Sa tito ko, sa business din niya. Kailangan niya ng mapagkakatiwalaan sa finance department. Kaya akong kinuha niya. Matagal na dapat kitang kokontakin. Kaya lang naunahan ako ng hiya. Hindi ko alam kung may karapatan pa akong kausapin ka. Pagkatapos ng mga nangyari dati. Bakit mo naman naisip na wala kang karapatan? Ikaw talaga. Alam ko kasing nisaktan kita. Soren, hindi mo ginusto yon. Hiningi ng pagkakataon at sitwasyon. Kaya kailangan mong umalis. I'm not taking it against you. Si Soren ang first at greatest love ko. Magkaibigan kaming dalawa mula pa noong high school. College na nang maramdaman naming dalawa na hindi na lang pagkakaibigan ang meron sa amin. Planado ko na kung kailan ko siya sasagutin. Handa na ang lahat. Hanggang sa may nangyaring trahedya sa pamilya nila. Naaksidente ang parents niya matapos madamay sa isang hot pursuit o pagtutugis ng mga pulis sa isang tumakas na kriminal. Pinahinto daw ng mga pulis ang sasakyang minamaneho ng sospek dahil sa isang traffic violation. Sa halip na makipag-cooperate sa mga pulis, bigla itong tumakas at pinaharurot ang sasakyan. Sa pagtakas ng sospek, bumangga ito sa kotse ng parents ni Soren. Dead on the spot ang mami niya. Habang ang daddy niya ay ilang buwan ding nakipaglaban sa kamatayan sa ospital. Dahil doon kinailangan niyang umuwi sa Amerika para asikasuhin ang kaso ng mga magulang niya.
Kasama na doon ay pamamahala ng naiwang negosyo ng mga ito at pag-aalaga sa dalawang nakababatang kapatid na noong panahon na yun ay parehong nasa high school pa. Kaya kahit masakit sa kanyang kalooban, kinailangan niyang umalis at kailangan ko siyang pakawalan. Kahit masakit, nagparaya ako dahil kailangan siya ng mga kapatid niya. May boyfriend ka ngayon? Wala. Alam mo ba yung last relationship ko? Si Joey? Oo. Bago kanya niligawan, tinawagan niya ako. Nagpaalam siya. At pumayag ka? Ayoko sana pero napaka-selfish ko kapag ginawa ko yon. Pero aaminin ko, hindi ko akalain na sasagutin mo siya. Mabait si Joey. Inalagaan niya ako. Malambing, sweet. Nung umalis ka, siya ang madalas na nasa tabi ko. Naging malapit kaming magkaibigan ng ilang taon bago siya nandigaw. Minahal mo siya. Oo naman. But he cheated on me. Sa isang babaeng nakilala niya sa bar, naka one night stand niya. Sa kalasingan niya, dinala niya sa kondo niya. Pinuntahan ko siya kinabukasan. Naabutan ko sila ng babae na nasa kama pa. At parehong walang damit. Last year pa yun. Mula nun, sinusubukan niyang balikan ako. Ayaw mo na? Nasira ng tiwala ko. Wala nang saysay na balikan ko pa siya. Kapag ginawa ko yun, magdududa lang ako sa lahat ng gagawin niya. It will be a toxic relationship. Ayoko ng ganun. Mahigpit kong pinagbilin sa kanya na huwag kang sasaktan. Okay na yon. Nakamove on na ako sa kanya. Ganun nga siguro. Kapag nasaktan ka dahil sa panluloko, madali kang makaka-move on. Sa akin, madali ka naka-move on. Niloko mo ba ako? Hindi naman. Ikaw, may naiwan kang girlfriend sa US? Wala. Hiwalay na rin kami. 6 months ago. Gaya mo, third party. Pero mas kakaiba yung sa akin. Nahuli ko siyang kahalikan ng best friend niyang babae. Oh my gosh! Talaga? Oo. Amerikana kasi at party girl. Kaya medyo wild siya. Hindi naman din seryoso yun. Kaya hindi ko dinamdam ang breakup namin. Tapos ayun, hanggang sa alukin nga ako ng tito ko ng trabaho dito. Mga kapatid mo. Okay na sila. May sarili na silang buhay doon. Yung isa stable ng trabaho at may asawa na. Yung isa naman, career woman, maganda ng trabaho sa New York. Kaya sinarado ko na rin ang business nila mami at daddy. Medyo palugin na rin naman kasi. Masaya ako na nakakabangon ka na pagkatapos ng mga nangyari. Alam mo, nung nagluluksa ako sa pagkamatay nila, paulit-ulit kong hinihiling na sana kasama kita doon. Sana nasa tabi kita para pwede akong umiyak sa balikat mo. Gusto ko maramdaman ang yakap mo habang sinasabi mo sa akin na magiging maayos din ang lahat. Ikaw ang naging inspirasyon ko, kaya nakaya kong lahat. Natigilan ako nang ilahad ni Soren ang palad niya. Nakuha ko ang ibig niyang sabihin. Nilapag ko ang kamay ko doon at hinawakan niya yon ng mahigpit. Hindi ako tumanggi. Holding his hands brings a lot of great memories. Sa nakalipas na 8 taon, gaya ng pangako ko sa kanya, I tried to move on. Sinubukan kong mag-entertain ng mga manliligaw pero binasted ko rin dahil palagi kong hinahanap si Soren sa kanya. Only 5 years after he left, when I thought I had finally moved on. Kaya ako sinagot si Joey nang manligaw siya. I'm proud of you. Hindi lahat kayang ginawa mo. I missed you, Elise. Ako rin. Namiss din kita. Makalipas ang mahigit kalahating araw na biyahe, sa wakas ay nakarating na rin kami sa baryo kung saan nakatira si Mr. Angeles. Kanina pagpasok pa lang doon, sinalubong kami ng mga punong kahoy sa magkabilang daan. Ang medyo weird para sa akin kung paano sundan ang tingin ng mga residente doon ng sasakyan namin. Hanggang sa huminto kami at makababa, pinagtitinginan kami ng mga tao doon. Siguro dahil mga bago kami. Lumingon ako sa paligid. Ang mga bahay ay nakatayo sa gilid ng daan at ang likuran ay ang mismong paanan ng bundok. Papasok na sa masukal na kagubatan. Maganda ang paligid at napapaligiran kami ng bundok. Pero may kakaibang kilabot na hatid sa akin ang lugar na yun. Bea, sigurado ka ba dito? Oo, kausap ko yung kapatid ni Mr. Angeles, si Mang Fred. Elise, okay ka lang? Oo, ayos lang.
Pero medyo kinikilabutan ako rito. Baka dahil sa ambience ng paligid. Baka nga. Bea! Ayun si Mang Fred! Mang Fred! Magandang umaga po! Ay magandang umaga naman. Sila po yung mga kaibigan ko. Lahat po kami naging professors ni Mr. Angeles. Nangako po kami sa kanya na kapag nawala siya, kahit gaano pa kalayo dito, pupunta kami. Ay nako, maraming salamat at nag-abala pa kayong bumiyahe ng ganito kalayo. Walang anuman po. Gusto nyo ba munang sumilip sa kuya bago kayo pumunta sa tutuluyan ninyo? Sige po. Sumunod kami kina Mang Fred at Bea. Mula doon sa labas ay pumasok kami sa bakuran nila. Dinala nila kami sa loob ng bahay. Naroon nakaburol si Mr. Angeles. Palapit pa lang kami sa kabaong. Sa hindi ko maipalawanag na dahilan ay kinabahan ako. Bigla akong humawak sa braso ni Soren, kaya kinuha niya ang kamay ko at hinawakan yun. Nang makalapit kami sa kabaong at sinilip ang kanyang bangkay, nagkatinginan kaming lahat dahil nag-iba ang itsura niya. Halos napapanot na siya. Ang mata ay malalim. Ang mga pisngi ay humpak. Ang balat niya ay parang magaspang ang itsura. Higit sa lahat, ang mga kuko sa kamay niya ay mahaba at matulis. Lalo akong kinilabutan. Hindi ganun ang naalala naming itsura ni Mr. Angeles. Bakit parang nag-iba po ang itsura niya? Sa katandaan. Tapos alam mo na, mahirap ang buhay namin dito kaya pumayat siya ng ganyan. Nakakaawa naman, sister. Saan pala kayo tutuloy? Sa bayan po, may nirentahan kaming bahay. Abay gagastos pa kayo. Pwede naman kayong dumito sa bahay. Ako lang naman na mag-isa dito. Oo nga naman, guys. Para makatipid tayo. Bea, nabook na natin yung bahay at saka nakapag-down payment na rin tayo. Ay, oo nga pala, no? Sige, ganito na lang. Magpapaiwan ako dito. Sasamahan ko si Mang Fred para may katulong siya dito. Sigurado ka? Oo! Nakakaya naman kung aalis tayong lahat. Silang dalawa lang magkapatid dito tapos nawala pa si Sir. Naku, salamat, Bea. Huwag kayong mag-alala. May kwarto siyang matutulugan sa itaas. Oo nga. Tsaka madalas naman kami nagkakausap kaya okay na ako dito. O sige, mag-iingat ka rito. Hindi mo pa kabisado dito. Huwag kang aalis nang wala si Mang Fred. Okay. Matapos naming sumilip sa mga labi ni Mr. Angeles, ay agad kaming bumalik sa bayan. Pagdating sa bahay na inupahan namin, sinalubong kami ng isang may edad na lalaki. Mas bata ang mukha nito kaysa kay Mang Fred at wala akong nararamdamang kaba o kilabot mula sa kanya. Panatag ang kalooban ko kaya alam kong ligtas kami. Pagpasok namin sa loob, sinalubong kami ng maaliwalas na ambiance ng bahay. Malamig at presko. Isang palapag lang yon at medyo may kalakihan kaya sakto lang sa amin. Pero may isa akong napansin sa mga bintana at pinto. May mga nakasabit na isang kumpol na bawang. Agad akong kinutuban dahil alam ko kung para saan yun. Ayon sa mga kwento sa akin ni Lola Dina. Pero hindi ako nagsalita dahil ayoko magdala ng takot. Magandang umaga po. Magandang umaga rin po. Kayo si Mang Ray? Ako nga po. Dito tayo. Nakahanda na po ang 2 kwartong tutulugan ninyo. May mga gamit na rin sa kusina, kaya makakapagluto kayo. May mga ekstrang kumot at unan na rin dyan. Nakita nyo naman kanina, malapit lang ang palengke dito. Maraming salamat po. Mang Ray, bakit po may mga nakasabit na bawang? Ano po kasi? Pagtaboy sa masamang espiritu. Nasa liblib na probinsya tayo. Normal na sa kanila ang mga ganyang paniniwala. Opo, tama po. Basta sa pagsapit ng gabi, hanggat maaari ay huwag kayong magpapaabot ng gabi sa labas. Paano po yun? Kaya kami nandito para dumalaw at makipaglamay sa patay. Patay? Sinong patay? Si Mr. Angeles po, yung dating professor sa Maynila. Ay, pero kung ako sa inyo, ay huwag kayong makipaglamay. Bakit naman po? Kagaya ng sabi nitong kasama ninyo, nasa liblib na probinsya kayo.
Mapanganib dito sa baryo na ito kapag kumagat na ang dilim. Kaya kung ayaw niyong mapahamak, susundin ninyo ang sinasabi ko. Mas makakabuti nga na hindi kayo magtagal dito. Salamat po. Tatandaan namin ang bilin nyo. Sige, dito na ako. Kung may kailangan kayo, nariyan lang ako sa kabilang bahay. Tsaka ang asawa ko, tumawag lang kayo. Opo. Salamat po, Mang Ray. So, paano ba yan? Kaming mag-asawa ay dito sa kabilang kwarto. Kayo, paano? Elise, ikaw na dun sa kwarto. Dito na kami ni Joey sa sala. Pwede naman kami ni Elise sa kwarto. No thanks. Soren, pwede mo ba akong samahan dito? Sure. Elise, baka naman... Pwede ba, Joey? Pagod ako sa biyahe. Matapos ang mahabang biyahe, kumain muna kami at naligo. Pagkatapos ay natulog para mabawi ang pagod. Sa mahigit na 12 hours namin na nasa daan, pinapalitan ko sa manibela si Soren. Matapos naming huminto sa mga stopover. Kung makakatulog man kami sa biyahe, hindi ganun kahimbing. Kaya nang mailapat ang likod namin sa kama, agad kaming nakatulog. Pasado 4:30 na ng hapon nang magising ako. Bahagya pa akong natigilan dahil nang dumilat ako, nakatagilid ako ng higa at nakadikit sa likod ko si Soren habang nakayakap ang isang braso sa bewang ko. Dahan-dahan akong bumangon at inalis ang kamay niya. Pagkatapos doon pa lang ako nakababa ng kama at nakalabas ng kwarto. Natigilan ako nang maabutan kong gising si Joey at nasa kusina. Gusto mo ng kape? Oo, pero ako nang magtitimpla. Sinilip ko kayo kanina. Ang himbing ng tulog mo habang nakayakap ka kay Soren. Magkayakap kami? Oo, Elise. Hindi ba natin pwedeng ayusin to? Alam mong magiging sagot ko dyan. That was just one night, Elise. Lasing na lasing ako noon. Hindi ko alam ang ginagawa ko. Oh, please, Joey. Will you cut that crap? Gasgas na yung linyang yan. Kasi hodang alam mong ginagawa mo o hindi, lasing ka man o hindi, that doesn't change anything. You slept with another woman. Cheating pa rin yun. Pinagsisisihan ko yon. Mula noon, hindi na ako uminom ng ganun ulit. Isang chance pa, please. Kung may chance pa tayo, sana nun pa. Pero isang taon nang lumipas, huwag ka nang umasa. Pero mahal pa rin kita. Hindi na kita mahal. Dahil ba kay Soren? Kahapon lang kami ulit nagkita. Paano magiging dahil sa kanya? Hindi ko alam na nakakabobo rin palang cheating. Ikaw rin na may kagagawan kung bakit nawalang pagmamahal ko sa'yo. O baka naman kahit kailan, ay hindi mo ako minahal dahil sa kanya. Ang kapal na mukha mong question ng pagmamahal na binigay ko sa'yo. Bahala ka sa gusto mong paniwalaan. Pero dahil sa sinabi mo, mas lalo mo nang pinatunayan sa akin na mas tamang hindi na kita binalikan. Elise, anong nangyayari dito? Nag-aaway ba kayo? Wala. May hindi lang pinagkasunduan. Magtitimpla ako ng kape. Gusto mo? Sure. Salamat. Maupo ka na rito. Alam ko may nangyari. Hindi magdadabog ng ganon yun kung wala. Tsaka bakit ang sama ng tingin niya sa akin? Makikipagbalikan. As usual, tapos magsiselos sa'yo. Hindi ba kami nagkakausap niyan? Marami siyang dapat ipaliwanag. Hayaan mo na siya. Huwag mo nang pag-aksayahan ng panahon yan. Nag-walk out si Joey. Nang dumaan siya sa tapat ni Soren, ay pinukol niya ito ng galit na tingin. Bumuntong hininga na lang ako at pilit nang umiti nang lumapit siya. Mabuti na lang din at hindi siya nag-uusisa. Matapos naming magkape ay sumaglit muna kaming dalawa sa palengke para makabili ng ulam namin ng hapunan. Dahil gising na rin sina Ate Tina at Kuya Jomar, tumulong na rin sila sa pagluluto. Habang naghahanda at nagluluto, hindi namin naiwasang pag-usapan si Mr. Angeles. Guys, hindi ba kayo nagtataka kung bakit gano'n ang itsura ng bangkay ni Sir? Nakakatakot. Si Sir ba talaga yun? Ewan ko. Pero kanina pa lang, masama ng kutob ko dito. Anong ibig mong sabihin? Hindi niyo ba napansin? Alam kong Marty ako, pero I swear, kakaiba na sa bahay nila. Tsaka dun sa paligid nila. Pero nakakadiri sa loob. Ang lansa pa ng amoy.
Parang umaalingaso yung katawan ni Sir. Diba? Galing yung amoy ng bangkay na pabulok na. Pero kailan lang naman si Sir, di ba? Ewan. Basta ganun ang naaamoy ko. Bukod sa itsura ng bangkay niya, pansin niyo ba na walang katao-tao dun sa burol? Kahit umaga, dapat may tao pa rin dun. Tapos yung mga tingin sa atin ng mga residente, para may ibig sabihin eh. Tapos yung paligid, basta ang creepy. Sabi ko naman sa inyo eh. Tigilan mo ang panunood ng horror. Tingnan mo, napapraning ka na. Palibhasa kasi para kang tuod, manhid. Totoo yung sinabi ko, no? Itanong mo sa kanila. Totoo ang sinasabi ni Ate Tina. Napansin ko rin yon. Bukod pa itong mga bawang na nakasabit dito. Hindi lang itong bahay na tinutuluyan natin. Pati yung mga kapitbahay natin may mga nakasabit din na bawang sa buong bahay nila. At saka yung warning ni Mang Ray. Tama siya. Hindi tayo pwedeng magtagal dito. Oh, sabi ko sa iyo eh. Anong magiging plano natin? Pagkatapos ng libing bukas, uuwi tayo agad. Hindi na rin tayo magkipaglamay. Agree ako doon. Madali namang magdahilan eh. Teka, paano si Bea? Oo nga pala. Kakausapin na lang natin siya mamaya. 7:00 na ng gabi. Pagpasok pa lang namin sa kalye papunta sa bahay ni Mr. Angeles, nagtaka kami dahil maaga pa pero saradong-sarado na ang mga bahay at tindahan sa paligid. Pero ang mas lalo naming ipinagtaka ay nang makarating kami sa bahay ni Mang Fred. Pagbaba namin ng sasakyan ay sinalubong kami ng dilim sa bahay nila. Napalingon pa ako nang maramdaman kong may nakasilip sa amin. Nakita ko na may isang binatilyo na nakatingin sa amin mula sa bintana. Maya-maya, parang takot na lumapit ang nanay nito at sinaway siya. Saka nagmamadaling sinara ang bintana. Bakit naman ganito dito? Nakakatakot. Sa lahat ng lamay na napuntahan ko. Ito yung pang-horror movie talaga. Walang ilaw sa loob? May natatanaw akong kandila. Bumalik na lang kaya tayo. Nakakatakot dito. Hindi pwede, nandito na tayo eh. Masamang kutob ko dito, Elise. Sandali lang tayo. Magpapakita lang tayo sa kanila. At saka, nandito si Bea. Mang Fred, nandito na po sila. Pumasok kayo. Nang lumabas ang matanda mula sa bahay ay nagpaskil kami ng peking ngiti. Hindi namin ipinahalata na natatakot kami. Pero para kaming mga bata na nagtutulakan kung sino ang mauunang pumasok. Hanggang sa napalingon ako kay Soren nang hawakan niya ang kamay ko at siya ang nanguna sa pagpasok sa bahay. Pagdating namin sa loob, nagkatinginan kaming dalawa. Tama ang nakita ko kanina. Ang tanging nagbibigay lang ng liwanag sa buong bahay ay ang mga kandila. Maging sa ibabaw ng kabaong ni Mr. Angeles ay may nakatirik na kandila. Dahil doon mas lalong nagbigay yun ng nakakakilabot na pakiramdam. Tama si Jomar. Kahit ako ngayon lang nakapunta sa ganitong klaseng lamay. At sa lahat ng bahay na nadaanan namin, tanging ang bahay lang ni Mang Fred ang walang nakasabit na bawang. Wala po ba talaga kayong kuryente? Ay, oo. Mahirap lang ho kami. Wala kaming kakayahan para makapagpakabit ng kuryente. Tsaka, nasanay na rin po ako. Wala rin naman akong appliances dito na nangangailangan ng kuryente. Bea, kumain na ba kayo ni Mang Fred? Hindi pa eh. Mamaya na. Busog pa naman kami. Nagmerienda kami kanina. Bandang pasado 5:00 na rin yun eh. Kayo kumain na? Oo. Kanina bago kami pumunta dito. Mang Fred, may napansin lang po ako. Ano yon? Di ba po kapag may ganitong lamay, may krus sa likod ng kabaong? Tsaka bakit po parang walang dumadalaw kay Mr. Angeles? Wala naman kasi kaming kaibigan dito. Alam mo dito sa amin, walang pakialamanan ang mga tao sa isa't isa. Yung tungkol sa krus naman, ay hindi kami naniniwala sa Diyos. Po? Tama ang narinig ninyo. Hindi naniniwala ang pamilya namin sa Diyos. Kaya pala, dati kapag niyayaya namin si Mr. Angeles na magsimba, tumatanggi siya.
Isang malaking kalokohan. Mang Fred, may gagawin po kayo sa likod, di ba? Oo nga pala. Sige, mauna na muna ako sa inyo. Lahat kami ay sinundan ng tingin si Mang Fred hanggang sa makalabas siya at pumunta sa likod ng bahay. Nang masiguro namin na wala na siya, bigla naming hinila si Bea sa isang tabi. Magsasalita pa dapat siya pero pinigilan namin siya at hinila sa isang sulok. Para kaming mga tanga na panay ang lingon sa likod para masiguro na hindi pa bumabalik si Mang Fred. Bakit ba? Sumama ka na sa amin, maya-maya aalis na rin kami. Doon ka na matulog sa tinutuluyan namin. Aalis kayo? Di ba maglalamay tayo buong gabi? Yun ang unang plano, girl. Pero sa nakikita namin, pakiramdam ko, isa sa atin ang susunod na ibuburol. Basta, hindi ko bet ang vibes dito. Nakakakilabot. Kayo naman, no? Masyado kayo matatakutin. Ligtas naman dito eh. Hindi, totoo. Paano kung... Pagod din kasi kami sa biyahe. Masakit ng ulo ko sobra. Parang binabarena. Lalo kami ni Soren. Dahil dalawa lang kaming nagpapalitan ng pag-drive buong biyahe. Hindi pa sapat yung tulog namin kanina. Kailangan may lakas kami dahil mahaba na naman ang biyahe natin pa uwi. Tama si Elise. Kailangan namin magpahinga. Babalik naman tayo bukas ng umaga sa libing ni Mr. Angeles. Umaga? Sa gabi ililibing si Sir. Ha? May nililibing ba na gabi? Parang ngayon lang ako nakarinig ng ganun. Yun daw ang tradisyon sa kanila eh. Naku, ang weird talaga. Ayoko pumunta. Huwag na kayo umuwi. Dito na lang tayo. Nang tumalikod si Bea, bigla kong naalala ang pabaon ni Lola sa akin na langis. Ang sabi niya, malalaman ko raw na may panganib ng aswang sa paligid kapag kumukulo ito. Pasimple kong kinuha yon mula sa maliit kong crossbody bag. Nanlaki ang mga mata ko nang makita kong kumukulo yun. Mabilis na kumabog ang dibdib ko, pero hindi ako nagpahalata sa mga kasama ko. Hanggang ilang sandali pa ay bumalik na si Mang Fred. Elise, anong nangyayari sa'yo? Yung ulo ko, sobrang sakit. Ang mabuti pa, umuwi na tayo. Elise, okay ka lang? Iakyat mo siya sa itaas nang makapagpahinga. Mauna na po muna kami, Mang Fred. Kailangan naming iuwi si Elise. Nasa gamit po niya yung gamot niya eh. Tingin ko inaatake na naman siya ng matinding migraine. Sige. Ang sakit ng ulo ko. Nasusuka na ako. Ay, bilis! Halika na! Ako na magdadrive. Sumakay na kayo sa likod ng kotse. Bea, halika na. Hindi na, sige na. Maiwan ako dito. Wala kasing kasama si Mang Fred. Nakakaya naman kung lahat tayo aalis. Sige. Elise, buhati na kita. Nang makalayo kami sa bahay nila Mang Fred at makalabas sa kalyeng yun, saka ako umupo ng maayos, sabay lingon sa paligid. Napalingon sa akin ang mga kasama ko. Nagtataka sa biglang pag-ayos ng pakiramdam ko. Si Jomar na nakasakay sa passenger seat ay napalingon sa amin. Kuminga ako ng malalim. Kinailangan kong umarte at magpanggap dahil malakas ang kutob ko na may mangyayaring hindi maganda kapag nagtagal kami doon. Ang akala ko ba? Kailangan kong gumawa ng paraan para makaalis tayo doon. Tinakot mo kami. Ang akala namin talagang sobrang sakit ng ulo mo. Di ba nabanggit ko na sa inyo na dating albularyang lola ko? Bago tayo umalis, maigpit niyang ibinilin sa akin na palaging tingnan itong bote ng langis. Kapag kumulo, ibig sabihin, may panganib sa paligid. More likely, may aswang. Aswang? Oo, So, aswang si Mang Fred? hindi ko sinasabing siya. Mahirap bastang magturo. Wala naman tayong ebidensya. At saka, ang bait niya sa atin. Ang ibig kong sabihin ay sa paligid ng bahay. That explains yung mga bawang na nakasabit sa mga bahay dito. Maaaring may aswang na naninirahan sa baryo na to. Pero bakit walang bawang sa bahay ni Mang Fred? Hindi ko rin alam. What if si Mang Fred nga ang aswang? Paano si Bea? Tama si Alice. Hindi naman siguro si Mang Fred. Kung siya yung aswang, hindi na natin naabutang buhay si Bea kanina. Sabagay. Hindi ko alam na malapit siya sa pamilya ni Mr. Angeles. Wala na kasing pamilya sa Bea.
Mag-isa na lang siya sa buhay. Siya rin lang nagpaaral sa sarili niya. Kaya si Mr. Angeles ang naging father figure niya. Siya yung tagapagbigay ng advice kay Bea sa lahat ng aspeto ng buhay. Kaya hindi na siya bago sa pamilya ni Sir. Elise, ang langis kumukulo. Oo nga. Oh! Ha? Kapit! Anong nangyari, Joey? Sa unahan! Demonyo! Aswang, tamang hinala ko. Anong gagawin natin? Jomar, kunin mo yung baril dyan sa compartment. Kailan ka pa nagkaroon ng baril? Pinadala ng tito ko nung malaman nila kung saan tayo pupunta. Baka daw kasi may humarang sa ating NPA. Oh, ito. Wala ngang NPA. Aswang lang. Pucha, kinikilabutan ako. Bakit ba ako nakaupo dito sa unahan? Sagasaan mo, Joey! Sige, akong bahala sa hayop na to. Kumapit kayo ng mabuti. Panginoon, iligtas niyo po kami. Papatayin ko to. Walang aswang-aswang sa akin. Joey! Pare! Ingat! Malakas na binangga ni Joey ang aswang. Kitang-kita namin na tumalapon ito sa malayo. Kaya agad niyang pinaharurot paalis ang sasakyan. Nang malagpasan namin ang aswang, nakita pa naming hinabol niya kami. Pero dahil mabilis ang takbo ng sinasakyan namin, hindi ito nakaabot. Dahil doon ay nakahinga kami ng maluwag. Umakbay si Soren sa akin at niyakap niya ako matapos mabawasan ang takot ko. Okay ka lang, Elise? Oo, ikaw. Okay lang. Kayo? Ayos na ako, pare. Pero grabe, mukhang demonyo. Hayop na yan. Hindi ako makapaniwala na may nabubuhay na ganyan dito sa Pilipinas. Ang sabi ng lola ko, kadalasan daw talaga sa mga ganitong liblib na probinsya, doon sila matatagpuan. O kaya sa... Ano yun? May bumagsak sa bubong. Sandali. Itatabi ko tong sasakyan para... Huwag! Idiretso mo lang. Bakit? May aswang sa bubong. Pero paano nangyari yun? Nalagpasan na natin siya. Ang sabi ni Lola, maraming paraan ng mga aswang. Mabilis silang tumakbo. Kaya nilang magpalit ng anyo at gayahin ng mga hayop. Paano kung... Ate Tina! Lumayo ka sa bintana! Pare, bilis! Hindi na kayo mga kalis ng paring ito. Dito na kayo mamamatay. Napaatras si Ate Tina at halos kumandong na siya sa amin nang subukang basagin ng aswang ang bintana. Lalo siyang napasigaw ng malakas matapos makita ang aswang. Nanlilisik ang mga mata. Patulis ang dila niya. Ang mga ngipin niya ay may matalas na pangil at mahaba ang mga kuko. Sa itsura pa lang ng balat nito ay halatang magaspang na. Hanggang sa may naisip ako. Nilabas ko ang nakabalot na asin at bawang na tinadtad ng pino ng lola ko na nakabalot sa plastik. Nakipagpalit ako ng pwesto kay Ate Tina. Kapag hindi ko ito ginawa, masusundan kami ng aswang hanggang sa tinutuluyan namin. Anong gagawin mo? Sasabuyan ko siya ng asin para bumitaw siya. Delikado yung gagawin mo. Paano kapag nahablot ka niya? Bahala na. Ang importante hindi niya tayo masundan doon sa apartment. Sige, ganito ang gagawin natin. Pagkatapos mong ibato sa kanyang asin, kapag sinabi kong tumungo ka. Okay, Takpan yung tenga nyo! bibilang ako! 1, 2, 3! Mga hangal. Masangal ka! Tanga! Elise! Tungo! Ina! Sinunod ko ang sinabi ni Soren. Matapos kong buksan ang bintana ay mabilis kong sinabuyan ang mukha nito ng asin bago pa niya ako mahablot. Pagkatapos ay tumungo ako sa kabinala ni Soren ng aswang ng sunod-sunod. Nakahinga ako ng maluwag nang sa wakas ay nakabitaw ang aswang at nahulog mula sa sasakyan. Sakto namang nakalabas na kami sa kahabaan ng masukal at madilim na daan na yon. Wala na yung aswang. Hindi na rin kumukulong langis. Okay bang lahat? Elise, Soren, Okay lang kami. Mahal, umuwi na tayo. Ayoko na dito. Alam kong nangako tayo kay Mr. Angeles. Pero kung ganito rin lang naman, na makikipagpatintero tayo sa aswang at sa kamatayan, di bali na lang. Sana maintindihan niyo ko. May mga naiwang kaming anak sa Maynila. Sige, ganito. Bukas pagkagising natin, aalis tayo agad. Dadaanan na lang natin si Bea. Bahala na. Magdahilan na lang na isa sa atin na may family emergency. sige, okay ako dyan.
Sa daan na lang tayo kumain. Ang importante, makalayo tayo sa lintik na lugar na ito. Sa ngayon, magpapalipas na lang muna tayo ng gabi rito. Nang gabing yon ay ligtas naman kaming nakabalik sa apartment. Matapos naming mapatahan si Ate Tina, ay pinagpahinga na namin silang mag-asawa. Si Joey naman ay nakatulog na rin. Dahil lahat kami ay pagod pa rin sa biyahe namin papunta doon. Ngunit sa kabila ng pagod, hindi ko magawang makatulog agad. Lalo na pagkatapos ng mga nangyari noong gabing yon. Nakahiga na ako, pero ang isip ko ay parang nasa Maynila na. Hindi ka pa natutulog. Hindi ako makatulog eh. Iniisip ko kung paano ko sasabihin kay Bea na uuwi na tayo bukas. Bakit may pakiramdam ako na hindi sasama si Bea sa atin pabalik sa Maynila? Oo nga eh. Huwag mo munang isipin yun. Ang mahalaga ngayon ay makapagpahinga tayo. Bukas, mahaba na naman ang biyahe natin. Soren, salamat. Hindi ko alam kung nakaligtas kami kung wala ka. Wala naman akong masyadong ginawa. Tinulungan lang kita. Masaya akong makita ka ulit. Masaya ako na bumalik ka. Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang lakas ng loob ko, pero namalayan ko na lang na inangat ko ang kamay ko at hinaplos ko siya sa pisngi. Ngumiti si Soren at hinawakan niya ang kamay ko sa pisngi niya. Pagkatapos ay hinalikan ang palad ko. Nahigit ko ang hininga ko nang marahan niya akong hinila palapit. Yumakap ang braso niya sa bewang ko. Sa kanya ako hinila palapit at dinikit ang katawan ko sa kanya. Habang ang mukha namin ay malapit sa isa't isa. Elise, pwede ba nating ipagpatuloy ang lahat? Ha? Sigurado ka? Pero... Alam ko, kahapon lang ulit tayo nagkita. Pero nang nakita kita ulit, makalipas ang ilang taon at sa dami ng napagkwentuhan natin habang nasa biyahe, sinabi ko sa sarili ko na kaya kong makipagkwentuhan sa'yo at kaya kitang pakinggan sa mga kwento mo. Maghapon at magdamag na hindi ako magsasawa. Sa mga long drives, gaya nito, ikaw ang gusto kong palaging nakaupo sa passenger seat ko. Elise, let's start over again. Natatakot ako. Paano kung kailangan mo ulit umalis? Hindi na kita iiwan. Isasama na kita kung kailanganin ko ulit umalis. Ako pa rin ba? Hindi ka naman wala sa puso ko eh. Ikaw, ako pa rin ba? Gaya mo. Hindi ka naman nawala. You're always in my heart. Be my girl again, Elise. Sa halip na sagutin ko ng salita ang sinabi niya, tinawid ko ang maliit na distansya ng mukha namin at hinalikan ko siya sa labi. Hindi naman ako nabigo dahil agad siyang tumugon. Tuluyan niya akong niyakap at nagsalo kami sa isang mainit na halik. Matapos yun ay ngumiti kami at niyakap namin ang isa't isa. Pumikit ako. Pinaalala sa akin ng sandaling yon kung gaano ako nangulila sa mga yakap at halik niya. Nang muli kaming nagkita kahapon, wala akong inasahan na kahit ano mula sa kanya bukod sa kamustahan. Pero ang ilang oras naming pagsasama ay sapat na para ipaalala sa akin ang naudlot naming pag-iibigan. Ipinaalala sa akin ng sandaling yon kung gaano kasarap mahalin si Soren at kung gaano siya kasarap magmahal. Pag-uwi natin sa Maynila, okay lang ba sa'yo na dalhin kita sa bahay? Tsak na matutuwa si Mami at si Lola. Oo naman. Miss ko ng spaghetti ni Tita Stella. Ang mabuti pa matulog na tayo para maaga tayo makaalis. Good night. Good night. What's up mga kaaswang? This is Ira de Quiros from Gain sa Kamsur. Nakikinig lagi sa inyong channel na Aswang Diaries. Gustong-gusto ko pong makinig sa lahat ng inyong channels, lalong-lalo na ang Aswang Diaries, dahil ang ganda po lagi ng kwento dito at ang gagaling pa ng mga voice actor. Shout out po sa Family Dominguez, Family Agor, Family de Quiros, at sa lahat ng naaabot ng inyong channels. Naway patuloy po pong lumawak ang inyong channels at huwag po kayong mag-asawang mag-upload. Please don't forget to subscribe, like, and share sa lahat ng kanilang channels. Maraming salamat po. Dahil sa stress na nangyari noong nagdaang gabi, tanghali na silang nagising. Ako naman noong mga panahon wala sa apartment at lumabas dahil mas nauna ako nagising kesa sa kanila.
Kaya bago umalis para sumaglit sa palengke ay maaga akong nakapag-ayos ng gamit namin ni Soren. Noong umaga rin yun ay tumawag ako sa amin at nakausap ko si Lola. Kinuwento ko sa kanya ang mga nangyari at sumang-ayon siya na umuwi na kami agad. Ang kwento nila sa akin nung magising daw si Soren na wala ako sa tabi niya, agad siyang bumangon at lumabas ng kwarto. Ate Dina, si Elise. Ha? Wala dito. Ang akala ko tulog pa. Kaya hindi pa lumalabas. Wala dyan si Elise. Wala rin dito ang sapatos niya. Baka naman pumunta lang sa palengke. Magandang araw po. Mang Ray, magandang araw din po. Nakita niyo ba si Elise? Ay oo, nakita ko siyang lumabas. Tulog pa daw kayo. Kaya siya na lang muna ang pumunta sa palengke. May bibilhin daw kasi siya. Ah, nasa palengke lang pala. Pero kanina pa yon. Siguro mga mahigit 1 oras ang nakakalipas. Joey, hanapin na natin si Elise. Magbibihis lang ako. Ang kwento nila sa akin, dahil sa nalaman nila, nabalot ang lahat ng pag-aalala. Kaya nagmamadali daw magbihis si Soren. Palabas na sila ng matigilan matapos marinig ang usapan ni Mang Ray at Kuya Jomar. Isang katotohanang nagpatindig daw sa mga balahibo nila sa katawan at naging dahilan para lalo silang matakot sa kaligtasan ko. Noong sinabi niyo kung sino ang sadya niyo dito sa baryo namin, inasahan ko na hindi na kayo makakabalik ng buhay kagabi. Gaya ng mga ibang nauna sa inyong mga bumisita sa kanila. Kaya nagulat ako nang marinig kong dumating ang mga sasakyan ninyo. Ano po bang ibig niyong sabihin? Ang propesor na tinutukoy ninyo ay hindi tao. Po! Anong ibig niyong sabihin na hindi tao? Ang propesor na yon ay isang aswang. Ang dinalaw ninyo ay bangkay ng isang aswang. Ang bahay na pinuntahan ninyo ay bahay ng mga aswang. Ang sino mang nagpupunta doon nang hindi kilala ang totoong katauhan ng pamilyang yan ay naglalaho na lang na parang bula. Dumarating pero hindi na nakakabalik. Ang mga sasakyan ng ilan sa kanila ay natatagpuan na lamang na abandonado kung saan-saan. Pero kahit kailan, ni isang bangkay ay walang natagpuan ng mga pulis. Ang ibig ninyong sabihin, pinapatay nila ang mga bisita nila? Oo. Sa gabi ng libing ng kaanak nilang aswang na namatay, sa kanila papatayin ang kanilang biktima. Naging tradisyon na ng pamilya nila na may isabang bangkay ng tao sa bangkay ng kaanak nilang yumao bilang pag-aalay sa espiritu nito. Kaya maswerte kayo at nakaligtas kayo. Mamayang gabi ang libing ng sinabi ninyong propesor, di ba? Kung ako sa inyo ay aalis na ako rito at wag na kayong tumuloy kung ayaw ninyong mamatay. May aswang na humabol sa amin at nilabanan namin. Ibig sabihin, si Mang Fred yun? Oo. Si Bea. Kailangan natin siya makuha kay Mang Fred. May kaibigan kayong naiwan doon? Opo. Kailangan naming maisama siya pa uwi. Huwag niyo nang balikan. Tiyak na patay na yon. Kagabi ng simula ng kabilugan ng buwan, imposibleng buhay pa siya. Umalis na kayo. At kapag nakalabas kayo ng bayan na ito, siguraduhin ninyong huminto kayo sa isang lugar at magpagpag doon. Kung ayaw ninyong sundan kayo ng espiritu ng aswang na yon, mas nakakatakot ang kaluluwa ng mga aswang dahil kaya nila kayong saktan. Tatandaan po namin ang bilin ninyo. Si Elise, kailangan natin siya makita. Halika na. Kuya Jomar, ihandaan nyo na ang lahat ng gamit natin sa isang kotse. Pagbalik namin, aalis tayo agad. Kami nang bahala. Tara, magkotse na tayo para mabilis nating mahanap si Elise. Naalimpungatan ako matapos kong makaramdam na parang may mainit na malapit sa akin. Nang dumilat ako, nagulat ako at napabalikos ng bangon na makita ko naroon ako sa gubat. Napaatras naman ako nang lumingon ako sa kanan ko at nakita ko ang bangkay ni Mr. Angeles sa tabi ko. Nangatog ako sa takot at tinakpan ko ang ilong ko matapos kong malanghap ang masangsang nitong amoy.
Lumingon ako sa paligid. Wala akong makitang tao doon at napapalibutan ako ng mga puno. Nang tumingin ako sa kaliwa, isang malalim na hukay ang naroon. Malapit doon ay ang bangkay at malaking apoy. Kinapa ko ang cellphone ko. Nakaramdam ako ng pag-asa nang maramdaman kong nasa bulsa pa ito ng suot kong pantalon. Pero bumalik ang pagkadismay ako na makitang wala namang signal. Lumingon na naman ako sa paligid. Hindi ko alam kung paano ako napunta doon. Gising ka na pala. Mang Fred, Ngayong gabi ang libing ng kapatid ko. Hindi pwedeng walang dumalo, kahit isa sa inyo. anong ginagawa ko rito? Anong ginawa mo sa akin? Kanina lang magkausap tayo sa bayan ah. Alam ko nga alis kayo nang hindi tinutupad ang pangako nyo sa kapatid ko. Hindi pwede. Ang pangako ay pangako. Bigla kong naalala ang nangyari kanina. Matapos kong mag-ayos ng gamit namin ni Soren at nakapagbihis. Sandali akong lumabas ng bahay. Binati ko pa nga si Mang Ray nang madaanan ko siya sa loob ng bakuran niya. Nang tawagan ko si Lola, sinabi ko sa kanya na may nakita akong nagbebenta sa palengke ng mga sanga ng kahoy at halaman na ayon sa tindera ay panlaban sa aswang. Sinabihan niya akong bumili noon para maiuwi namin sa Maynila. Pabalik na ako sa apartment na makasalubong ko si Mang Fred. Dahil magkausap na rin lang kami, ako na ang nagpaalam sa kanya na hindi na kami makakapunta sa libing. Ngumiti siya sa akin at nagpasalamat pa sa pagdayo namin doon. Matapos yun ay nagpaalam na ako. Habang naglalakad ako pabalik sa tinutuluyan namin, pagdating sa parte ng daan na wala nang masyadong tindahan, nagulat na lang ako nang may malakas na pumukpok sa ulo ko. Mula noon ay wala na akong maalala. Ano ba talagang kailangan mo? Ikaw ang kailangan ko. Ikaw ang aswang? Oo. At naging tradisyon na sa lahi naming mga aswang na kapag namamatay ang bawat miyembro ng pamilya namin, kailangan ay may isa kaming katawan ng tao na isasama bilang alay. Nanirahan sa Maynila ang kapatid ko at naging propesor para makapagpadala siya ng mga dayo rito sa lugar namin. At ikaw ang maswerteng napili ko. Ibig sabihin, aswang din si Mr. Angeles. At kaya niya kayo pinapunta rito ay para gawing alay kapag namatay siya. Matalino ka. Tama ang lahat ng sinabi mo. Demonyo ka! Ang galing mong panggap na mabait. Kung alam ko lang na ikaw ang aswang tinutukoy ng langis, kagabi palang pinatay na kita. Nasaan si Bea? Nasaan ang kaibigan ko? Ang kaibigan mong tanga at madaling magtiwala. Kagabi ko pa sa pinatay at ginawang hapunan ng katawan niya. Ayop ka! Kaya isusunod na kita sa kanya. Hindi mo ako mapapatay dahil bago mo pa magawa yun, nauna ka na sa akin. Anong ibig mong sabihin? Bigla kong nilabas ang nabili kong mga sanga ng punong kahoy na pangontra sa aswang na pinabili ni Lola. Naalala ko bigla na habang naglalakad kanina pa uwi, inilagay ko yun sa bulsa ng jacket na suot ko. Dahil maliit lang naman yun. Kinuha ko yun mula sa bulsa ko. Pagkatapos ay itinapon ko ito sa apoy na malapit sa akin. Pero bago pa malanghap ng aswang ang amoy ng mga sanga na yun, nagawa na niya akong sugurin. Mabilis akong tumakbo pero naabutan niya ako. Kinablot ako ng aswang sa buhok pero agad ko siyang siniko ng malakas sa mukha. Nang mabitawan niya ako, dinampot ko ang nakita kong sibat na mukhang ginamit din sa pagtugis sa kanila. Pagkatapos ay humarap ako sa aswang. Saka ako sinaksak ito sa tiyan. Mamatay ka na! Ay, hayop kang babae ka. Nakalimutan mo yatang hindi lahat ng taong gusto niyong biktimahin ay iiyak na lang at tatakbo. Ibahin mo ako dahil marunong akong lumaban. At malas mo dahil apo ako ng dating isang magaling na albularyo. Kaya alam ko kung paano ka lalabanan. Kapag naabutan kita, papatayin kita. Elise! Si Soren! Soren! Nasaan ka? Dito! Sa may kahoy na sinisiga! Napaatras ako nang nagawang hugutin ng aswang ang sibat na sinaksak ko sa kanya. Susugod siya dapat sa akin, pero parang naparilisa ang katawan niya nang kumalit sa paligid ang amoy ng sanga ng kamangyan at sinukuan.
Sinamantala ko yun at bigla akong sinipa ng malakas ang aswang at siya ang nahulog sa hukay. Matapos yun ay kumuha ako ng mga kahoy na nagbabaga, saka ko yun hinulog sa aswang. Umalingaw-ngaw ang malakas na angil nito. Nang makita ko ang bangkay ni Mr. Angeles, walang takot kong sinipa yon sa hukay. Magsama kayo sa impyano ng kapatid mong demonyo! Elise! Soren, Nasaan ang aswang? mamamatay na yan. Halika na. Naghihintay na sila sa atin. Teka, si Bea. Wala na siya. Basta, mamaya ko na lang ipapaliwanag. Bumalik kayo rito! Hindi pa tayo tapos! Ang aswang! Bilis! Nakaahon siya doon sa hukay. Takbo! Bilis! Nang makita ko si Soren kanina ay agad nawala ang takot ko, lalo na nang yakapin niya ako. Pagkatapos ay magkahawak kami ng kamay at tumakbo palabas ng gubat. Habang nasa likod namin ay ang aswang na humahabol sa amin, na hindi ko alam kung paano pa siya nakaligtas. Ilang sandali pa ay natanaw na namin ang dalawang sasakyan na naghihintay sa amin. Nang makita kami ni Kuya Jomar ay pinaharurot na nito ang sasakyan. Habang si Joey naman ay binuksan ang pinto ng kotse sa likod. Sakay! Bilis! Bilis! Bumalik kayo rito! Nandiyan na siya! Pasok sa loob! Bilis! Pakiramdam ko nung gabing yun ay nasa eksena ako ng isang horror movie. Ang habulan at mabilis na pagharurot ng sasakyan. Kahit sa panaginip, hindi ko inakala na mangyayari yun sa akin. Nang sa wakas ay tuluyan kaming makalabas ng baryong yun. Doon pa lang kami nakahinga ng maluwag. Sa sobrang tuwa ko na makita ulit si Soren, umiyak ako na mahigpit niya akong yakapin. Hindi na nga namin naisip na si Joey pala ang driver. Nagpaubaya ako nang hinalikan ako ni Soren ng mariin sa labi. Thank God, you're safe. Ang akala ko hindi ka na namin mahahanap eh. Salamat sa pagliligtas niyo sa akin. Elise, okay ka lang? Oo, kailangan nating huminto sa gasolinahan o sa convenience store. Kahit saan, basta kailangan nating magpagpag. Sige, tawagan niyo si Kuya Jomar. Ako nang kokontak sa kanila. Nang makarating kami sa isang gasoline station, malayo na sa baryo kung nasaan kami nang galing. Pagbaba pa lang namin ay agad akong tumakbo palapit kina Ate Tina at Kuya Jomar. Naiyak kami dahil ang akala namin ay hindi na kami magkikita. Pagkatapos ay nagpagpag kaming lahat doon. Nang maalala kong nadikit ako sa bangkay ni Mr. Angeles, naisip ko na, para makasigurado na hindi kami susundan ng espiritu niya, nagpalit ako ng damit doon at ang pinaghubaran ko ay tinapon ko sa basurahan. Pagkatapos magpa-refill ng gas, muli na kaming bumiyahe. Nang makarating kami sa highway, huminto kami sa nadaanan naming rest stop. Doon ko lang naalala na hindi pa pala ako kumakain maghapon. Mabuti na lang at may mga fast food chain kung saan kami huminto. Nag-take out kami ng pagkain at doon kami kumain sa parking lot. Doon ko na rin isinalaysay sa kanila ang eksaktong nangyari sa akin nung bago ako mawala ng malay at nang magising na ako doon sa gubat. Salamat sa Diyos at nakaligtas ka. Paano si Bea? Kuya, Oh, bakit ka umiiyak? wala na si Bea. Ano? Teka lang. Paano wala na siya? Pinatay na rin siya ng aswang? Oo, si Mang Fred mismo nagsabi sa akin. Pagkatapos niya magpalit ng anyo, nung umalis tayo sa lamay, doon pa lang ay pinatay niya na si Bea. Tama si Mang Ray. Sinabi niya na rin yan sa amin. Sana pinilit na lang natin siyang sumama sa akin. Sana kinilagkit na lang natin siya. Ate, sariling kagustuhan ni Bea na tumuloy sa bahay ni Mang Fred. Dahil palagay ang loob niya doon. At saka, kilala mo yon. Kapag may ginusto, walang makakapigil sa kanya. Sino bang mag-aakala na aswang yung matandang yon? Ang bait-bait ng pagsalubong niya sa atin. Tapos kung ikwento pa siya sa atin ni Bea, palagi niyang pinupuri. Pero nakakapagtaka, paano nakaahon ang aswang na yun dun sa hukay? Ako mismong naghulog ng mga kahoy na may apoy pa. Ang sabi ng lola ko na may alam din sa mga aswang, hindi raw sila basta namamatay. Maliban na lang kung sa ulo tinamaan o kaya sa mismong puso. Ang importante, maliban kay Bea, wala na sa atin ang nasaktan. Paano niyo nalaman kung nasaan ako? Hinahanap ka namin sa buong bayan. Tinulungan pa nga kami ni Mang Ray.
Pumunta pa kami kay Mang Fred. Kinumpronta namin siya. Pero tinatanggi niyang siya ang kumuha sa'yo. Hinayaan pa niya kaming pumasok sa loob ng bahay niya at hinanap ka namin sa paligid. Hinanap din namin si Bea. Pero ang dahilan niya ay umalis na raw kaninang umaga. Nang hindi ka namin mahanap doon, napilitan na kaming umalis. Pero pagdating sa kanto, may isang binatilyong humarang sa sinasakyan namin. Yung nakatira doon sa tapat ng bahay nila Mang Fred. Hindi niya alam kung saan ka tinago ni Mang Fred noong umaga. Pero siya ang nagsabi kung saan ka matatagpuan kapag kumagat ng dilim. Mabuti pa rin ng Diyos at hindi niya kayo pinabayaan. Ang mabuti pa, kumain na kayo. Mahaba pang biyahe natin. Bibili pa tayo ng pagkain. Kulang sa akin to, nagugutom pa ako. Oo nga eh. Mag-take out tayo para may kainin tayo sa daan sakaling gutumin ulit tayo. Isang buwan na ang lumipas matapos ang nakakatakot na karanasan namin sa aswang. Nakauwi kami ng safe sa mga pamilya namin sa Maynila. Habang kami ni Soren ay nagtuloy-tuloy ng relasyon. Muli ko siyang ipinakilala sa pamilya ko at tuwang-tuwa ang parents ko, mga kapatid ko at ang lola ko. Noon pa man kasi botong-bota na sila sa kanya. Ang sabi sa akin ni Mommy, palagi daw niyang isinasama sa dasal niya na kami na ang magkatuluyan. Adak, lumabas ka na riyan at nasa ibaba na si Soren. Nandiyan na po. Saan ba punta niyong dalawa? Hindi ko po alam sa kanya. Siya na daw ang bahala eh. Uuwi ka ba dito mamayang gabi? Hindi ko po alam. O ay mag-iingat kayo sa pagmamaneho ha. And have fun, okay? Thanks, Mom. Anak, Po? natutuwa ako makita na masaya ka ulit. At nagpapasalamat ako sa Diyos dahil gumamit siya ng mga tao para mailigtas ka niya. Dahil hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala kayong magkakapatid sa buhay ko. Kaya huwag ka na mag-alala, okay? I'm okay. I love you, Mommy. I love you too, Iha. Pagbaba namin sa dining room ay naabutan ko na kumakain na si Soren habang kakwentuhan si Lola Dina. Isang bagay na nagustuhan ko sa kanya ay ang pagiging magalang at marespeto niya sa mga matatanda. Mahaba ang pasensya niyang makinig sa mga kwento ni Lola at pinapakita niya na interesado siya talaga. Bukod doon sobrang maalaga at sweet. Masyado pang malambing. Hindi lumilipas ang bawat araw na hindi ako nakatanggap ng compliment sa kanya. Kapag naman nag-aaway kami, madalas sa mababaw na dahilan. Gaya ng matagal mag-reply sa message o kaya nagsiselo siya kay Joey kapag magkausap kami. Palapit pa lang ako nang lumingon sa akin si Soren. Hi, love. Hi. Ang ganda ng suot mo ngayon. Bagay sa'yo. Tsaka yung makeup mo. Thank you. Inunahan na kita mag-breakfast. Sinabayan ko na si Lola Dina. Sige lang. Elise, hindi ka na ba binabangungot ulit? Hindi na po. Palagi po ako nagdarasal bago matulog at nagbabasa ng Bible. Mabuti kung ganon. Alam mo, mabisa ang mga paraan ng mga albularyo gaya ko, pero mas malakas pa rin at mas makapangyarihan ng Panginoon. Kaya huwag kayong makakalimot magdasal. Opo. Tatandaan po namin yan. Saan ba ang punta niyo ni Elise? Sa Tagaytay po. Matagal na kasi niyang gustong pumasyal doon na kaming dalawa lang. O siya, sige na. Kumain na kayong dalawa nang makalakad na kayo. Opo, Lola. Totoong dinala ako ni Soren sa Tagaytay. Dinala niya ako sa mga kilalang restaurant na matagal ko nang gustong kainan, kung saan kita ang magandang tanawin. Pagkatapos nagpunta kami sa isang amusement park na matatagpuan din doon. Pasado 7:00 na ng gabi nang makabalik kami sa Maynila. Bago kami umuwi sa kondo, dumaan muna kami sa supermarket para bumili ng mga stock niya for the week at ang lulutuin namin ngayong gabi hanggang bukas. Magpapasta ka? Oo. Magluluto ako ng pasta na palagi kong niluluto para sa mga kapatid ko. Gustong gusto nila to. Ito lang naman ang kailangan natin 2 klase ng mushrooms, chicken thighs, pen pasta, tapos parmesan cheese. Okay na to. Ay ako nang gagawa ng cheesy garlic bread. Okay. Pero talaga bang okay lang kay Tita Stella na sa bahay ka magstay buong weekend? Yap, nagpaalam ako kanina. Halika na. Uwi na tayo.
Okay na to. I love, tinapay. Huwag nating kalimutan. Bea? Anong sabi mo? Si Bea, nakita ko siya. Saan? Doon sa pinakadulong aisle. Pumasok siya. Love, patay na si Bea. Pero sigurado ako, siya yun. Halika, tingnan natin. Mahigpit ang hawak ni Soren sa kamay ko habang palapit kami sa aisle na tinuro ko. Papunta na sana kami sa meat section nang mapalingon ako doon at nakita ang isang babaeng kamukhang kamukha ni Bea. Nakatayo sa harap ng isang shelf bago pumasok doon sa aisle. Ngunit pagdating ko doon, naglaho ang babae. Takang-taka ko na hinahanap ko pa siya sa paligid pero naglahong parang bula si Bea. Oh, wala naman eh. Baka namamalikmata ka lang. Pero kitang-kita ko, si Bea talaga yun. Nakatingin pa nga siya sa akin at nakangiti. Tapos pumasok siya rito. Love, baka pagod ka na. Kaya kung ano-ano nang nakikita mo. Halika na. Bumili na lang tayo ng chicken sa meat section. Tapos umuwi na tayo. Kahit hindi mawala sa isip ko ang nakita ko, pinilit kong itabo yun at ituon ang buong atensyon ko kay Soren. Ayokong may ibang umuko pa sa isip ko kapag magkasama kami. Pero nang kumain na kami, doon ko na bahagyang nakalimutan ang nakakatakot na pangyayari kanina dahil na rin sa masarap na luto ni Soren. Matapos yun, nauna akong naligo. Habang nasa kusina ako at nagliligpit ng mga gamit doon, natigilan ako nang maalala ko na naman si Bea at doon ko siya kinausap sa isip ko. Bea, sorry kung nahuli kami ng dating. Sorry kung hindi ka namin nailigtas. Sana maintindihan mo na hindi ka namin gustong iwan. Love, okay ka lang? Ha? Oo naman. Iniisip mo pa rin ba yung nangyari kanina? Sorry, hindi ko maiwasan. Halika dito. Ngayon, sisiguraduhin ko na sa akin lang ang atensyon mo. Buong magdamag. Lumapit ako sa kanya at napangiti nang yumakap sa akin ang mga braso niya. Nang hinalikan niya ako ay hindi ako nakapalag. Tumugod ako sa halik niya hanggang sa buhati niya ako at dalhin sa loob ng kwarto. Matapos niyang isarado ang pinto ay maingat niya akong hiniga sa kama at hinalikan sa noo. Sa kanya ako tinitigan. Kung ano man yung kinatatakutan mo, huwag mong kakalimutan na nandito lang ako at handa kitang ipagtanggol. Pero wala ka nang dapat ikatakot. Tapos na yun. Natakasan na natin ang aswang. Malabo na siya makasunod dito sa Maynila at mahanap tayo. Sorry. Ayokong isipin mo na lumilipad ang isip ko. Huwag kang magalala. Okay lang yun. So, pwede ko na bang kunin ang buong atensyon mo? Lumingon ako kay Soren na tulog pa ng umagang yon habang nakadapa. Maingat akong bumaba sa kama para hindi ko siya magising. Pagkatapos dinampot ko ang damit ko na nasa sahig, saka nagbihis. Matapos kong gawin ang morning routine ko sa banyo, lumabas na ako sa kusina at nagsimulang maghanda ng almusal. Habang nagluluto ako, isang text ang natanggap ko mula kay Ate Tina at nangangumusta. Kaya tinawagan ko siya. Mula nang makauwi kaming lahat mula sa mapanganib na baryong yon, ay hindi pa ulit kami nagkita-kita. Sa halip na sumagot ako sa text niya, tinawagan ko siya. Hello ate. Good morning. Good morning. Kumusta? Ayos naman. Hindi ka ba nananaginip tungkol sa mga nangyari? Anong hindi? Parusa ng mga unang gabi. Palagi akong binabangungot. Nakikita ko sa panaginip ko yung bangkay ni Mr. Angeles. Kaya para akong batang binabantayan ni Lola at Mami habang natutulog ako. Kahit ako. Sa tuwing maaalala ko nga yun, kinikilabutan ako. Buti nga ikaw. Nandyan si Lola Dini. Speaking of, may kikwento pala ako sa'yo. Sandali. Ang mabuti pa, bakit hindi tayo magkita-kita mamaya? Sakto. Nandito nagbabakasyon sa bayan mga in-laws ko. Pwede kaming lumabas mamaya. Sige, sasabihin ko kay Soren. Sakto nandito ako sa kondo niya ngayon. Ako nang bahala magsabi kay Joey. Tatawagan ko siya. Okay ate, doon na lang tayo mag-meet sa bahay mamaya. Okay, bye. Bye. Love? Oh, nandito ako. Pinatay ko muna ang kalan saka ako pumunta ng kwarto. Naabutan ko si Soren na gising na pero nakahiga pa rin. Nang ibukan niya ang mga braso, nakangiti akong sumampa sa kama.
Pagkatapos ay nahiga ulit sa tabi niya. Ang sarap sa pakiramdam nang yakapin niya ako. Parang ayoko nang matapos ang umagang yon. Kakaiba ang saya kapag gumising ako at siya ang una kong nakikita. Nang iangat ko ang mukha ko para sa lubungan ng tingin niya, ngumiti kami at hinalikan sa labi ang isa't isa. Kanina ka pa gising? Mga 15 minutes ago. Naririnig kitang nagsasalita. Sino yung kausap mo? Si Ate Tina. Magkita-kita raw tayo mamaya. Pumayag na ako. Wala naman tayong lakad, di ba? Sige, okay lang. Hindi ka ba binangungot kanina? Hindi naman. Ang sarap nga ng tulog ko eh. Siguro dahil ikaw ang katabi ko. Gusto mo ba araw-araw na tayong tabi matulog? Ay, kung pwede lang, love. Pwede naman, kaso hindi kaya magalit sa akin ang mamit daddy mo kapag kinuha kita kaagad sa kanila? I mean, sakali magpakasal agad tayo. Hindi naman. Matutuwa pa nga yun dahil matagal na sila nagpaparinig sa akin na gusto na raw nilang magkaapo. Tumatanda na raw kasi sila. Kagagawa lang natin ang apo nila kagabi. Pero ayoko naman magmadali tayo. Pwede ba akong maging honest sa'yo? Sige. Gusto kong magmadali tayo eh. Gusto kong gawin natin agad ang mga planong naiisip natin. Pakiramdam ko kasi masyadong mahabang panahon na nawala sa atin. Masyadong maikli ang buhay para patagalin natin ang mga pwede namang gawing kaagad. Ngayon, bumalik ka na sa buhay ko. Kung ako lang, gusto ko kaagad magpakasal tayo. Dahil nangako ako sa sarili ko noon na kapag ibinalik ka ng Diyos sa akin, hindi na kita pakakawalan. Pakakasalan agad kita. Ganun ako kasigurado sa'yo noon pa, bago tayo maghiwalay. Talaga? Ganun ka kaseryoso sa akin? Sobra. Sabi ko naman sa'yo dati, di ba? Ikaw ang pangarap kong makasama habang buhay. And it's long overdue, love. Kung hindi ako umalis noon, baka ikinasal na tayo. Ikaw ang bahala. Basta ako nandito lang. Hindi naman ako mawawala. I love you so much. I love you more. Bangon na dyan. Tapos na ako magluto ng pritong itlog. Iluluto ko na lang yung danggit at diles saka mag-fried rice ako. Bakit ka ba nagmamadali? Wala naman tayong lakad eh. Mamaya na yun. Dito lang tayo sa kama. Nang gabing yun ay nagkasundo kami na sa bahay magkita-kita. Nagdala ng pasta si Ate Tina at fried chicken naman si Joey. Pagkatapos ay nag-order lang kami ng pizza. Bumili rin kami ng beer at doon kami pumwesto sa dining area. Ang daming nangyayari doon sa sandaling yun. Nariyan ang nagvivideo kasi na Ate Tina at Lola Dina. Kausap naman ni Mommy si Kuya Jomar. Habang wala akong kaalam-alam na nag-uusap pala sa garden sina Soren at Joey. Pare, beer. Salamat. Hindi pa tayo nakakapag-usap ng masinsinan mula nang umuwi ako. Alam kong malaking atraso ko sa'yo. Malinaw ang sinabi ko sa'yo noon, di ba? Huwag mong sasaktan si Elise. Kilala kita, pare. Hindi ka babaero. Kaya nga nung magpaalam ka sa akin na liligawan mo siya, pumayag ako. Kasi alam kong safe si Elise sa'yo. Eh anong nangyari? Bakit mo ginawa yun? Wala akong ibang excuse, pare. Sadyang nalasing lang ako ng gusto nung gabing yon. Ewan ko ba? Baka nga may nilagay yung babaeng yun sa iniinom ko. Halos wala akong maalala kinaumagahan eh. Blackout talaga ako. Ilang araw pa ang lumipas bago ko naalala ang lahat. At pinagsisisihan ko yon. Alam kong nakikipagbalikan ka sa kanya. Pasensya ka na kung binawi ko siya. Wala yon. Kaya naman talaga sa una pa lang. Umay pa lang ako. Kasalanan ko naman kaya nawala si Elise sa akin. Inaamin ko yon. Nagsisisi ako. Pero huli na. Nasira ako ng tiwala niya. Alam ko naman na hindi na siya babalik sa akin. Kaya nag-give up na lang ako. Lalo na ngayon na nakikita kong masaya siya sa'yo. Minahal ka ni Elise, Joey. Sinabi niya sa akin yun. Alam ko. Naramdaman ko naman yun eh. Pero iba ang saya niya mula nang bumalik ka at naging kayo ulit. Alagaan mo siya, ha? Alam ko naman gagawin mo yun kahit hindi ko ibilin. Oo naman. Ako lang bahala sa kanya. Kaya lang kapag ikinasal na kayo, baka hindi ako makapunta.
Ang martir ko naman kapag ginawa ko yun. Tsaka, baka wala na ako dito sa Pilipinas, Not. Saan ka pupunta? Susunod na ako kina Mami sa Australia. Inaayos ko ng mga gamit ko. At for sale na yung kondo ko. For good na siguro ako doon. Kung babalik man ako dito, magbabakasyon na lang. Kailan ang alis mo? Next month, tinatapos ko lang itong huling 30 days ko sa kampanya. Good luck pare. Mag-ingat ka dun ha. Salamat. At siya nga pala. Naalala mo yung usapan natin kapag sinaktan mo si Elise? Yung... Gago ka. Ang lakas na. Oh, usapan natin dati. Kapag sinaktan mo siya, sasapakin kita. Tinupad ko lang. Oh my God! Bakit kayo nagsusuntukan? Elise, si Joey Soren! Hayop ka. Wala sa usapan natin yun ah. Soren, Joey, ano bang... Paganti lang. Pucha, binabalikan ko pa. Inagaw mo na. Keep in touch ha. Oo, salamat. Mukhang okay naman sila. Elise, I'm sorry for everything. Simula ngayon, pinapalaya na kita. Salamat, Joey. Pagkatapos itong gabing to, baka maging busy na ako. Nasabi ko na kay Soren, aalis na ako next month. Susunod na ako kina Mami. Sana pwede pa rin tayong magkaibigan. Gaya ng dati. Oo naman. I wish you all the best. Napangiti na lang ako nang makita ko ang dalawang nagyapos. Matapos naming magkasundo pumasok na kaming lahat sa loob at nagsimulang kumain. Doon na napunta ang usapan namin tungkol sa nangyari sa akin doon sa supermarket nang makita ko ang imahe ni Bea. Ang akala ko sa akin lang siya nagpapakita. Yun pala, maging sa mga kasama ko. At lahat yun ay nangyari kahapon lang din sa magkakaibang oras. Saan mo ulit nakita si Bea? Sa office. Around 10 a.m. Ako naman, mga bandang alauna ng hapon, dun sa park. Ako sa Dan. Malapit na sa bahay noong bandang 5:00 ng hapon. Tapos ako, mga past 7:30 ng gabi. Elise, nakita mo bang bangkay ni Bea? Hindi po, Lola. Wala akong nakitang bangkay niya dun sa pinagdalhan sa akin ng aswang. Gustuhin ko mang hanapin ang katawan niya. Wala na kaming oras. Lalo na't hinahabol na kami ng aswang. Kung narito man ang kaluluwa ni Bea at umaaligid sa bahay, mararamdaman ko yun. Pero wala siya dito. Hindi makakapasok ang kahit anong elemento dito sa bahay dahil alaga si nanay sa pagpapausok ng insenso sa paligid. Pero bakit nga kaya hindi matahimik si Bea? Galit pa siya sa atin? Bakit naman siya magagalit? Choice niya na samahan si Mang Fred. Ilang beses natin siyang niyaya pero nagpumilit siya. Tama si Joey. Ginawa na natin ang parte natin. At hindi tayo nagkulang. Siguro sadyang yun ang kapalaran niya. Pero bakit kaya siya nagpapakita sa atin? Nasaan ba ang pamilya ni Bea? Uli lang lubos na po siya. Kaya lang po siya nakapag-aral ay dahil kay Mr. Angeles. Ibig mong sabihin, malapit ang loob niya sa Mr. Angeles na yon? Opo, pati sa pamilya ni Mr. Angeles. Kung ganoon, hindi malayong alam niya ang totoong pagkatao ng pamilya ng profesor niyo. Ngayong nabanggit mo po yan, Lola. That makes a lot of sense. Kung bakit sa kabila ng kalagayan ng bahay ni Mang Fred, nagawa niya magtagal doon mula nang dumating tayo. Hindi kaya aswang din si Bea? Imposible. Paano mangyayari yun? Magaling magpanggap ang mga aswang. Kung kaya nilang mag-anyong hayop, makatakas lang sa mga tumutugi sa kanila. Kaya rin nilang mag-anyong ordinaryong tao. Ang gumawa ng mga bagay na normal na ginagawa natin. At hindi mo yun basta mapapansin dahil sa tuwing kumakagat ang dilim, lalo na tuwing bilog ang buwan, doon lang lumalabas ang tunay nilang anyo. Pero paano siya magiging aswang? Yang gawang tawag sa mga taong naging aswang
dahil sa kagat ng isa pang aswang o kaya nakakain siya ng pagkain na may laway ng aswang. Maaari ring mayanggaw ang isang tao kung nakipagtalik siya sa isang aswang. At hindi malayong isa sa mga yon ang nangyari sa kanya. Kung tama ang hinala natin na aswang na rin ang kaibigan niyo. Kung ganun, posibleng hindi multo ang nakita nating lahat? Oo. Pero, bakit niya tayo binabalikan? Hindi ko rin alam. Sa ngayon, mas makakabuti na mag-ingat tayong lahat. Estela, kunin mo ang mga ginawa ko nung isang araw. Opo, inay. Nagmamadaling pumasok si Mommy sa kwarto ni Lola. Pagbalik niya ay may dala na siyang mga maliliit na pouch na gawa sa tela. Pagkatapos ay ibinigay niya sa amin yon. Sa katig-isa kaming mga bote ng langis. Nagkatinginan kami at tinignan ang laman ng pouch. May bawang sa loob, asin, may mga tuyong sanga ng kamangyan, sinukuan at isang mutya na kulay itim. Itago yung dalawang yan. Ang laman ng maliit na supot na yan ay mga pangontra sa aswang. Sakaling sugurin kayo, idikit nyo yan sa kanila. Tiyak na daig pa nila ang pinaso. Ang langis naman ay pwede nyo rin isaboy sa kanila. Pareho sila ng epekto ng mga laman yan. Gaya to nagdala ko dun sa baryo. Kukulo siya kapag may nakaambang panghanib. Bigla kaming lahat natigilan at natahimik. Pagkatapos ay sabay-sabay kaming napatingin sa mga langis na ibinigay ni Lola nang sabay-sabay din yung kumulo. Kasabay nito ay ang biglang pag-ihip ng malamig na hangin at agad akong nakaramdam ng kilabot. Dahan-dahan kaming napatayo at lumingon sa paligid. Nang magsalita si Lola ay mabilis kaming sumunod sa kanya. Lola, ang mga langis kumukulo. Anong nangyayari? Magsarado kayo ng mga bintana at pinto, bilis! Opo. Elise, pati ang mga bintana at pinto sa terrace, isaray nyo at ilak. Opo. Estela, kunin mo ang buntot pagi at ang patalim kong gawa sa pilak. Opo, inay. Tina, Jomar, kumuha kayo ng maraming asin at bawang sa kusina. Dikdikin nyo at ihalo sa asin. Opo. Humanda kayo. Nasundan na kayo ng aswang. Narito na siya sa paligid. Nagmamadali akong umakyat sa taas kasama si Soren. Lahat ng kwarto ay siniguro namin na nakalak ang mga bintana at mga pinto sa mga silid na may teres. Huli na naming napuntahan ang kwarto ko. Patapos naming masiguro na nakalak ang mga bintana doon, isasarado na lang ni Soren ang pinto ng teres sa kwarto nang biglang may tumalon mula sa taas at naglanding doon. Ang aswang! Galing siya sa bubong ng bahay at mukhang naghihintay ng tiyempo na makapasok sa loob. Long time no see. Bitawan mo yung pinto! Anong akala ninyo? Hindi ko kayo masusundan dito. Lumayas ka dito! Malakas na sinipa ni Soren ng aswang, kaya nabitawan niya ang pinto na pinilit nitong pinipigilan para makapasok siya. Agad niyang sinara yun at nilak. Galit na kinalampag nito ang pinto. Nang hindi siya makapasok, bigla siyang tumalon pababa. Doon kami napatakbo palabas ng kwarto. Nasa bungad pa lang kami ng hagdan nang marinig namin ang sigaw ng mga kasama namin sa bahay. Nakita namin ang aswang na nakatayo na sa gitna ng garden namin. Tumakbo ito palapit sa isang sliding accordion door sa dining area at sinubukan niyang basagin yon. Pero dahil gawa yun sa matibay at makapal na salamin, nabigo siya. Habang si Daddy ay mabilis na tumawag ng pulis. Hindi ko kayo titigilan hanggat hindi ko nailalagay ang isa sa inyo sa hukay kasama ang kapatid ko. Totoong buhay si Bea. At maaaring aswang na siya. Siya ang pwedeng makapagsabi kung saan nakatira si Elise. Siguradong kasabot siya ni Mr. Angeles nang papuntahin tayo sa baryo nila. Traidor ang babaeng yan. Elise, Soren, kailangang mapatay niyo ang aswang ngayon. Dahil kung hindi, hindi kayo titigilan yan. Babalik at babalik yan dito. Kaya bago pa may mamatay sa inyo, unahan niyo na. Kaya mo ba siyang labanan? Opo, hindi ako natatakot sa kanya. Sasamahan na kita. Ako rin. Tutulong ako. Mag-iingat kayo. Tina,
Estela, hali kayo. Gumawa tayo ng insenso. Dala ko ang buntot pagi at isang garapon ng asin, habang si Soren at Joey naman ay may dalang mga patalim. Dumaan kami sa front door at umikot sa garden. Ngumisi ang aswang nang makita kami. Naglagay ako ng asin sa bulsa ng suot kong hoodie. Pagkatapos ay mahigpit kong hinawakan ng buntot pagi. Tiningnan ko ang katawan niya. Bakas doon ang sunog na ako mismo ang may gawa. Ibigay ninyo sa akin ang babae niyan. Ipinapangako ko. Hindi nyo na ako makikita at matatahimik na kayo. Hindi pala sisirang ulo ko para sundin ka! Lumapit ka na dito. Ang dami mo pang satsat eh. Talagang hambog ka. Kahit magtagumpay ka na makuha mo ko ngayon, hindi ka pa rin mananalo. Baka nakakalimutan mo na kung paano kita hinulog sa hukay na yun nang mag-isa ako. Kasama ng kapatid mong demonyo rin gaya mo. Pero hindi mo pa rin ako napatay. Ngayon, dito ka mamamatay! Galit na umangil ang aswang pagkatapos ay sumugod sa amin. Bigla kaming nagpulasan. Naghiwa-hiwalay kami ng takbo at ako ang sinundan nito. Isang bagay na inasahan namin. Bago pa siya makalapit sa akin, binato ko na agad siya ng asin pagkatapos ay malakas kong hinagupit ng buntot pagi. Muli siyang umangil ng malakas. Sumugod sa kanya ang dalawang lalaki. Nagawa nilang sipain ng magkasunod yon, kaya nakalayo ako sa aswang. Matapos yon, sinuntok ng malakas ni Soren ito sa batok, habang si Joey naman ay nasuntok ito sa dibdib. Sasaksakin na sana ni Joey ito sa dibdib nang hawakan ng aswang ang kamay nito na may patalim. Saka siya sinakal ng mahigpit sa leeg. Napasigaw kami nang ihagis niya si Joey at bumagsak siya sa garden table kasama niyang tumaob ang mesa. Nang si Soren naman ang sumugod, nasalag din ng aswang ang patalim na hawak niya. Pero ang hindi nito alam, nagawa kong damputin ang patalim na nabitawan kanina ni Joey. Iyon ang bigla kong sinaksak sa aswang mula sa likod. Hindi ko nakalimutan ang bilin ni Lola, kaya siniguro ko natatagos ang talim ng kutsilyo sa puso niya. Walang iya kayo! Sinabi ko na sa'yo, di ba? Kilalanin mo ang kakalabanin mo. Dahil hindi ako marunong magpatalo, lalo na sa isang gaya mo! Naghihintay na sa'yo si Mr. Angeles sa impyerno! Elise! Hagupitin mo siya ng buntot pagi ng 3 beses habang sinasabuyan niyo siya ng asin para bumalik sa dating anyo niyang aswang at humina siya! Akin ang buntot pagi! Sinunod namin ang sinabi ni Mommy. Habang hinahagupit namin ni Soren ang aswang gamit ang buntot pagi, ay sinasabayan ko yun ng pagbato ng asin. Muli itong sinaksak ni Soren sa dibdib, kaya lalo siyang nanghina. Ilang sandali pa, kasabay ng pagdating ng mga pulis na tinawagan ni Dad, ay kumalat sa paligid ang amoy ng insenso. Biglang napaluhod ang aswang hanggang sa tuluyang bumagsak sa lupa. Doon ako hinila ni Soren at yakap niya ako nang lumayo kami mula sa aswang. Maya-maya ay nagbago ang anyo at bumalik sa pagiging tao. Pagbabayaran niyo ang ginawa niyo. Sinira niyo ang tradisyon namin. Pero ang inosenteng buhay ni Elise ang kapalit ng tradisyon na sinasabi mo. Yun ang batas ng mga aswang. Yun din ang tradisyon ng pamilya namin. Pwes, ngayong gabi ng katapusan ng lintik na tradisyon na yun. Walang kikilos na masama! Jose, lumabi muna po kayo! Hindi niyo ako mahuli. Hindi ito ang katapusan ko. Papatayin ko kayong lahat! Papatayin ko kayong lahat! Kahit na anong anyo at walang saplot sa katawan, sa kabila ng panghihina nito, nagpumilit na bumangon si Mang Fred at dinampot ang patalim. Pagkatapos sinugod niya ang mga pulis. Agad kaming tumakbo ni Soren at nagtago kasunod ng pagbaril nila kay Mang Fred. Umalingaw-ngaw ang malakas na putok ng baril sa paligid. Ilang sandali pa, bumagsak ang matandang lalaki na wala ng buhay. Dilat ang mga mata at may tama ng bala sa noo at sa puso. Nang mag-imbestiga ang mga pulis, sinabi namin ang totoo kahit na hindi kami sigurado na maniniwala sila na aswang si Mang Fred. Mabuti na lang nakuna ng video ng kapatid kong bunso ang nangyari. Nagkataon na nakita doon ang pagbabago ng anyo ng aswang at naging tao. Sinabi namin ang totoo kung saan nagsimula ang lahat. Pero dahil hindi naman kinikilala ang mga ganitong kababalaghan sa batas natin, idineklara ng mga pulis
na isa itong magnanakaw at rapist na pumasok sa bahay namin. Nang maisara ang kaso, kami na rin ang nagpakremate sa katawan at tinapon namin sa dagat ang abo ni Mang Fred. Siyempre kasama na doon ay ang pakiusap namin sa mga pulis na huwag nang ilabas sa publiko ang kaso para hindi magdala ng takot sa mga tao. Ang balitang yon ay ipinarating namin kay Mang Ray, ang may-ari ng apartment na tinuluyan namin. Ang kwento niya sa akin natuwa ang buong baryo nila. Nagdiwang sila at animo fiesta dahil sa paglaya ng mga residente doon mula sa takot ng aswang. Pagkatapos ay sinunog nila ang bahay ni Mang Fred. Pati ang kubo ng mga ito sa gubat ay giniba nila at sinunog din. Kung sila ay nakalaya na, kami, may isa pang problema. Si Bea. Ate Tina, mag-iingat kayo ha. Babalitaan namin kayo kapag nagpakita na si Bea o napatay na rin siya. Oo, sige. Pakisabi kay Joe at kay Soren. Sa'yo na rin. Pasensya na kayo kung hindi na namin kayo masasamahan. Alam niyo naman, may mga bata kami. Ate, okay lang. Mas importante ang kaligtasan ng mga anak nyo. Naiintindihan namin. Kaya na namin to. Babawi kami kapag naayos na ang lahat. Huwag niyong alalahanin yun, kuya. Mag-enjoy kayo dun sa La Union. Dadalhan namin kayo ng pasalubong. Napangiti ako nang matapos ang usapan naming tatlo dahil sa nangyaring pagsunod ng aswang sa amin dito sa Maynila. Nagdesisyon ng mag-asawa na umuwi muna sila sa probinsya nila sa La Union para masiguro ang kaligtasan ng mga anak nila. Habang kami naman ay naiwan sa Maynila at nagpatuloy ang buhay. Lumingon ako kay Soren na naroon sa sofa at busy sa pinapanood. Lumapit ako sa kanya at naupo sa tabi niya. Nakangiti niyang lumingon sa akin at hinalikan niya ako ng matagal sa pisngi. Love, pagkatapos ng lahat ng gulong to, gusto kong magbakasyon tayo. Sige, Saan mo gustong pumunta? Japan. Okay, pupunta tayo doon. Gusto mong ako maganda ng itinerary natin? Sige, since hindi pa naman ako nakakapunta ron. Sana magparamdam ng Bea na yan. Parang naging cue ang sinabing yun ni Soren dahil nagring ang phone ko. Tinignan ko kung sino ang tumatawag. Gulat akong lumingon sa kanya dahil sabay ipinakita kong screen ng phone ko. Ang tumatawag sa akin ay walang iba kundi si Bea. Agad niyang pinatay ang TV at sumenyas ako na wag maingay. Galit na hinawakan ko ng mahigpit ang phone ko, saka yun sinagot. Alam kong alam mo na buhay pa ako. Anong kailangan mo? Magkita tayo. Para saan pa? Tapusin na natin to. Alin ang kailangan nating tapusin? Sa huling pagkakatanda ko, maayos tayong nag-usap ng huling lamay ni Mr. Angeles. Huwag kang magmaang-maangan. Ano ba talagang kailangan mo? Ang buhay mo, kapalit ng mga ninakaw niyo sa amin. Wala akong kinukuha sa'yo. Meron! Marami! Malaki! Sige, saan tayo magkikita? Sa isang abandoned warehouse kami nagkasundong magkita ni Bea. Armado ako ng military knife na nakasukbit sa bewang ko. Pagpasok ko sa loob ay sinalubong ako ng mga drum na may apoy sa loob. Naabutan ko siyang nakaupo sa gitna ng warehouse habang may nakahandusi na katawan ng lalaki sa semento. Wakwak ang tiyan at kinain ang laman loob ng pobreng biktima niya. Natigilan siya nang makita akong palapit. Nandyan ka na pala. Masyado ka yatang maaga. Namiss mo ba ako? Oo, sa sobrang pagkamiss ko sa'yo, ang dami kong gustong itanong. Pwede ka namang magtanong. Sasagutin ko lahat. Total naman dadalhin mo hanggang sa hukay ang lahat ng malalaman mo. Dahil hindi ka na makalalabas ng buhay dito. Kailan pa? Kailan ka pa naging aswang? Simula nang ipinanganak ako, Ano? ako ang anak ng aswang na pinatay nyo. Si Mang Fred at tiyuhin ko si Mr. Angeles. All this time, nagpapanggap ka lang na kaibigan namin. Kaya palang dali sa'yo magpaiwan sa bahay ni Mang Fred. Aswang ka rin pala. Oo, dahil ang trabaho ko, bantayan ang mga susunod naming papatayin. Pero salot kang babae ka. Sinira mong lahat. Hindi nyo iginalang ang pagkamatay ng tiyuhin ko. Tapos pinatay yung tatay ko. Igalang? Demonyo si Mr. Angeles. Pinapunta niya kami ron para patayin. Tapos aasa ka na igagalang namin ang tiyuhin mo. Ano?
Lumabas ng totoong katauhan mo. Nabobo ka na! Kung akala mo yun lang ang atraso mo sa akin, nagkakamali ka. Lahat kinuha mo sa akin. Pati si Joey! Ano? Inago mo si Joey sa akin. Matagal ko na siyang mahal, Elise. Nagtapat ako sa kanya. Pero tinanggihan niya ako dahil ikaw daw ang gusto niya. Ang tagal ko nagtiis at nagpanggap na okay lang ako kapag nakikita ko kayo naglalampungan sa harap ko. Kung ako lang ang masusunod, matagal na kitang pinatay. Kaya gumawa ako ng paraan. Hindi kayo pwedeng sumaya. Nagbayad ako ng ibang babae para akitin siya. Ako ang naglagay ng drugs sa iniinom na alak ni Joey. Kaya wala siyang maalala sa sobrang kalasingan. Hayop ka! Napaka-demonyo mo! Ano ngayon ang napala mo? Akala mo ba makukuha mo siya pagkatapos mo kaming paghiwalayin? Hindi, di ba? Gusto mo bang dagdagan kong dahilan para magalit ka sa akin? Anong ibig mong sabihin? Wala ka nang babalikan sa probinsya nyo. Dahil ang mga residente sa baryo nyo, na suklam sa inyo, ay sinunog ng bahay nyo. Ang kubo nyo sa gubat at hinukay nilang bangkay ng tiyuhin mo. Sinunog na rin nila! Hindi na ako nagulat nang magpalit siya ng anyo. Matapos niyang umangil ng malakas, sumugod siya sa akin. Hinayaan ko siyang makalapit at sakalin ako. Nang matumba ako at mapahiga sa semento, mas lalong humigpit ang sakal niya sa akin. Pero sa halip na matakot o manlaban, tumawa lang ako. Kaya lalo itong nainis. Doon ko biglang binunot ang tinatago kong patalim at bigla siyang sinaksak sa lalamunan. Agad akong nabitawan ito. Mula sa pinagtataguan ni Soren, lumabas siya at sumugod. Sabay saksak sa dibdib nito, direkta sa puso. Niyakap ako ni Soren at tumatras kami palayo. Ilang sandali pa ay lumabas naman si Joey sa pinagtataguan niya. Pagkatapos ay galit na ginilitan sa leeg ang aswang. Mabulok ka na sana sa impyerno. Demonyo ka! Kung alam ko lang na ikaw ang may kagagawa ng lahat, noon pa kita pinatay. Sinira mo kami. Sinira mo ang pangarap ko! Joey, mahal! Sa'yo na lang ang lintek na pagmamahal mo! Hindi ko kailangan yan! Mamatay ka na! At sumunod ka na sa pamilya mong pinaglihi sa demonyo! Sunugin na natin yan! Wag! Tsak darating ang pulis. Hayaan mo makita nila na ganyan ang itsura niya. Halika na, umuwi na tayo. Matapos mamatay ni Bea ay tuluyan na kaming natahimik. Samantala ang araw na yon ay naroon kami sa airport ni Soren. Dahil ang araw na yon ay ang flight ni Joey papuntang Australia, kung saan na siya maninirahan at magsisimula ng panibagong buhay. Malungkot kaming umiti sa kanya. Nag-high five ang dalawang lalaki at mahigpit na nagyapos. Mag-iingat ka dun ha. Keep in touch. Oo naman. Ingat din kayong dalawa dito. Nagbagong isip ko. Kapag ikinasal kayo, imbitahan niyo ako. Okay lang ba yun sa'yo? Oo naman. Alam ko naman na matino ang lalaking pakakasalan mo. Pare, maraming salamat sa pagpapaubaya mo kay Elise sa akin ha. Wala yun. Ang importante, hindi na ulit siya masasaktan. Wala ba akong hug? Nang yakapin ako ni Joey, doon tumulo ang luha naming dalawa. Lalo na nang maramdaman ko ang mahigpit niyang yakap sa akin. Napaka-unfair na naging biktima kami ng pagiging makasarili ni Bea. Pero nangyari na ang lahat. Hindi na namin may babalik yun. Naka-move on na ako at muli akong nagmahal kahit na alam kong papunta pa lang doon si Joey. I'm sorry, Joey. I'm sorry na nangyari sa atin to. Huwag kang mag-sorry. Pareho lang tayong biktima. Partly, may kasalanan pa rin ako dahil talagang may nangyari sa amin ng babae. Siguro paraan na rin yun ng Panginoon para magkahiwalay tayo. Dahil si sorry naman talaga ang para sa'yo. I really pray na makahanap ka ng babaeng mamahalin mo, nagigit sa akin. In God's time, makikilala mo siya. At kapag nangyari yon, ikaw ang unang-unang makakaalam. Bye, Joey. Thank you sa lahat. Just promise me one thing. Gusto ko maging masaya kayo ni Soren. Huwag na kayo maghihiwalay. I promise. Pare, alis ako.
Bye. Ingat. Nga pala, last na lang. Umiwas na kayo sa mga liblib na baryo. Oo. O sige na, layas na. Nang makapasok na sa loob ng airport si Joey, bumalik na kami sa kotse. Hindi agad kami umalis. Sa halip ay ngumiti siya sa akin matapos niyang kunin ang kamay ko. Sa kanya pinahid ang luha ko. Pagkatapos hinila at niyakap ako ni Soren ng mahigpit. Makalipas ng ilang sandali ay pinakawalan na rin niya ako. Ang akala ko nung una magsiselo siya kay Joey. Pero nakita ko ang pag-unawa mula sa kanya. Alam mo, nung malaman ko na set up lang ni Bea ang nangyaring yung kay Joey, natakot ako na baka iwan mo ko at bumalik ka sa kanya. Bakit mo naman naisip yun? Alam kong minahal mo rin siya at naging mabuti siya sa'yo. Set up man ang nangyari yun o hindi. Pero mahigit 1 taon na rin mula nang nangyari yun. Naka-move on na ako bago ka pa bumalik sa buhay ko. Gaya ng sabi niya, may nangyari pa rin sa kanila at hindi magbabago na nasaktan pa rin ako. Pero tapos na yun. Ready na siyang mag-move on. Salamat. Kasi ako pa rin ang pinili mo. Dahil mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Ano? Date muna tayo sandali bago umuwi? Sige. Pero uuwi rin tayo agad. Mag-iimpake pa ako ng gamit. Bukas na tayo aalis papuntang Japan. Okay. Betrayal is such a heavy word. Malaki rin ang maaring maging epekto nito sa mga taong nakaranas ng ganitong klase ng pagkabigo. Pero ang mas importante ay kung paano tayo babangon at magsisimula ulit ng may dignidad at nakataas ang noo. Sa kasalukuyan ay kasal na kaming dalawa ni Soren at may 2 ng anak. Ang huling balita ko naman kay Joey ay engaged na rin siya at buntis na rin ang fiancé niya. Naniniwala ako na may iba't ibang pamamaraan ng Panginoon para alisin ang mga tao sa buhay natin. Para bigyang daan ng taong siya mismo ang naglaan para sa atin. Hindi man perpekto, pero alam mong tama. Hanggang dito na lamang at sana po ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Nagmamahal, Elise.